Kasi si Prapel lang wan. Damo deng kakit ne. Damo kamanggag. Yan po yan, Kasin. Thank you for the beautiful sagot sa inaanak. Apo talaga, ninong mo ni Kasin Medan. Adot ninong ko. Kaya mong nagabalayang kami tayong kit. Hello, Sir DJ Nes Music Lover. Hello, mga idols watching from Magsingal, Ilocos Sur. Ayan, kumusta tibiyag, DJ Nes? Apo, dati nakabakbak nang itatan nga hakuan. Ado, ti mais na nga bilbilag na kada Ado, manok na ako na. Kumusta tibiyag? Idol, DJ Nes, iti Lucano, music lover. Ayan, nice to see you again. Mayat ko agpa-contest ni Idol, ay ni Kasin na DJ Nes DJ Magsingal. Ano ko naman? Magsingaling. Wan, ayan napayagan nga kuan hanggang nga nang riing ti nang murmure ti rabin na Idol. Dumot iti makamisking ka. Agregregat Idol Leia. Naglakamet ti mais kunana. Patsi mo deti agregregat met. Nagregregat nga pedal. Agregregat nga agbilag ko na mga Idol. Tao may dakatulungan. Pedal, di bye. Nagmula iti mais kada pagay detoy. Sana to irapin ti amloyan na di kita manmanok na. Datat agregregat Idol. Kaya isarunod na karoon sa bali pa nga request nga kasinsin ni Arak. Ayan, ingat-ingat dita Magsingal Ilocos Sur. Idol, DJ Nes, iti Ilocano music lover. Okay, dito nga rin ti kasinsin narak mo na Ate Lovely. Sino kasinsin narak mo nga min Ate Lovely? Jackman Amo tamahin. Kanayon. Parparya ka ta kasinsin narak. Everywhere, oreno papanantayon. Detuyo kasinsin. Muang kasinsin narak kada kasinsin nultupen. Kasinsin nalepet. Agrigat awan makuy adan Idol ko na. Ala, awan ka makuy adan. Awan makuy adan. Anang awan makuy adan Idol. Ay na po. Awan makuy adan, awan makuy atan. Umekat dito, itadot makunyatan Idol. May katuyin Idol ta. Kuy adan da ka ko na. Kuy atan ka. Kapag may exercise mo na, bagay nga, agkuy-kuy atak. Ayan, kanayong agkuy-at kami deta. Sumangat siya, bambantay. No maumang agbilag ti mais, mapanyanta, bambantay, mapanagkuy-at. Ayan, thank you, Idol Leia and Butchiken, to all the idols ko na ni Idol. DJ Nes, iti Lucano, regards to Sina and Amor. Regards to Sina and Amor ko na, my Idol. Ana maumang makisinsin narak deto eh. Sinot kasi narak mo ya si Kalable. At ako mamot kasi narak ko. Naulpit na lalaki, di na nakadena. Talaga nga. Amom siga manggag mo lang ti kasinsinara kang nervyos ka mo tan. Apay adakat sa bali ngayon nakasinarak loko. Kasla dati maditrik na no dati damanggag mo nga dahil nakasinarak. Sumungbat ka. Agot ka. Nagbali na umulan. Kastamot kada kita doon nga babalasang pa Idol ko na Idol DJ Nes. Naulpit lalaki, diin na nakadena. Nasanot ka ulpit na. Tikin na ulpit na siyak iti nagsagaba. Di amok idi siyak laeng iti ngem adukam gayam akuy-kuy adan na timud no unay day di nga atap ko idi
Day met pailaeng kakabagyan to'y numo. Ay, naranggas nga sawa. Ako'y kuyog na kinabirat kung agpasentro. Agkalupunda nga ag-change oil tay motorsiklo. O, son, change oil nga yan, Leia. Permiti imon ko no'y sitlat na ni ipag ko. Di nasaksaki. Change oilan na pa'y ni kasinsin ko. Awan na nga min, di kita magmag na yan, tawol ko. Puro change oil, ti makit-kitak. Di kat isumanan, di maibalikas kon. Apo, tataludang ag-agaw. Kaagaw mo, Idol Leia, ko na nilable. Change oil manan, Idol, ko na ni Idol DJ Nes. Awan na rin na ngamin, Idol. Sulak ka rin ko nga, makit-kita yan, tawol ko. Change oil. Ay. Siguro nangisit kami dati. Crudo na, niso ko mapanag-change oil. May salaeng iti ammo anak basula. Iti ta nag-change oil na ken iminom iti chivas. Tanasang sangera nyentay bartek akatuganga ket no makaturuga. Libasan nak ni asawa. Ako'y kuyog na kinabirat kung agpasentro. Ano to, brada? Agkalupunda ngaglugan ti motorsiklo. Sudlat na ni ipag ko, di nasaksaki. Ag-change oil lakin ni kasinsin ko. Ako'y kuyog na kinabirat kung agpasentro. Agkalupunda ngaglugan di motorsiklo. Permiti imon ko no'y sudlat na ni ipag ko. Tinasaksaki. Ag-change oil daken ni kasinsin ko. Change oilan na pa'y ninanang ko. Okay, sa malipay nga ron nga panag-change oil. Ay, apay uso iti change oil ito nakakamsat ka gagayem. Apo, nagrigatan. Saan nga tatag-change oil na yan? Katam jay. Ikatam jay kalog na. Change oil. Samo ikatam jay kalog na. Tapos pag-aruyuta. At the boyfriend ko duwabak ng agwapo. Agama dagito'y kanagpada na banglo. Day jay ama ket mais na abalo. Day jay met anak
Kataw-tawen dagiti anak ko. Bakit akon kuma no panggap ti love life ko? Nag-Chinese ulit ka lang. Ngem jak matepelan nagpitik meto'y puso. Napalakot nag-Chinese ulit oy. Problema met nga ron tadwada akayat ko agpada agwapo kenagpada anabanglo. Nagmayat gayam no agamati boyfriend mo aglumlum happy watching. Ayan, saan dalakit nga ag-change all di tayo nga trabi idol ko na mo din Larry Tabios. Detang artirigat na. Ta, kargat tayo tirabi nga mapapanag-change all. Ada nga tapay nakalukat nga pagpa-change all lang. Ah? Isublat mo nga dyan helikopter na palayang ko na mo sinigit wanita benefit. Nasakit tinakem ko paritan dakdagiti anak ko. Ara ba ka? Tanadukta lang danga agama ti boyfriend ko. Kita agama pa nga Jakun makarua nga agpasyari jay bagyo nakeltay tiraksak ko. Awan payen ti boyfriend ko. Ay pima. Nakmamatag pa change oil. Amok met pasiten di aginom iti ara. Isut pang liwliwak tapno inna makalipan. Ngem na kalalagip di sinultok ken sinikbang naimbag laket din. Tasaan nga inaplat to'y parparya. Amok met pasiten ti aginom iti ara. Isut pang liliwak tapno inna makalipan. Ngem na kalalagip di sinultok ken sinikbab naimbag laket din. Tadi pa'y nagango to'y parparya. Ngem na kalalagip di sinultok ken sinikbab naimbag laket din. Taim paangot ko lang to'y parparya. Naangot na. Ay kat napait. Ay apa ya. Diyos ko. Alan, inaplat. Ay okay. Dati nga ron. Dati helikopter. Isarono ka ron. Helikopter. Gana niya. Apalayan na. Juanita Buenafe. Apo. Ano deta? Aplat, datay ag puraw-puraw no ka, magustuhan na di kitay parparya, bulbulong, kas dati aplat. Ay na, dati sinan, di mo pa amo nga aplat, salitan ka. Ngarod ammo. Aplatan te barungay, pati di kitay mulmula dita, maaplat, kas jay.
Aplat mo takwam. Padasok tumamatag pa change oil. Okay nga, salita na makaring ka tibigat ang Facebook ka. Puro change oil. Si magkikita dyan ta wall. Dati kami ay, apo ya. Dati nga. Dati na ron din. Dati nag-helicopter. Kita mo nito may namin ay ninang kaya. Puro naman. Puro amin dito. Aplate na yung change oil ay. Inap-aplat. Change oil. Idilakay. Siyak tay insinam. Siya kuntay na yaw-awan. Wrong direction. Nagbalina. Amaragampang sibutin na pinanawan. Nasursuro payanti agilong arak pasi ken GSM lu tamnulaeng maililiwag ko kaawan mo itibiyag ko. Naglabas iti panawe at nakanyak itinagare may saday to'y driver natayag ken nataen kalanglanga ni Fernando Pue patilyaan amistiso. Pasensya na day, hindi ko mabalikas na kuan po. Hindi nyo rin kaya ito. Mag-agwatatumang nyo. Ano yan, bagi mo buko damon. Heavyweight ka mga road. Ito na practice ko. Di nagbayag katinayat ko kadakam tayo nagkanarayo. Lawag sete kakoy-koyok ko agsapas kang nagragrag ko. Bisaya version ba? Nagtrepol itiragsak ko ikasukat mo babaero nalakay ko daidi inpa na muha kasla bao nasukatan kimabalyo. Nugandat mo na sublianan na Maria Kusip ay di kan kayat taat dan paglugluganan ko no sakayan ko ang helikoptera. Ay, Bisaya version. Taat dan paglugluganan ko no sakayan ko ang helikoptera. Bisaya version. Diyos ko, kawawa sa manok ni Kumadre Errol. Tinuktok na taulo na. Ay anya gayam na nagmayat ngay sina nagkataasawa mo. Cinnamon. Takas to'y gayam teganas na kasla mapegas tarek nana. Lapdak ko ma dahil to'y bagi ko ngem saan taag mayat min jakmit kayat no jak matukek takab obengan pala to'y bagi ko. Nugandat mo na sublianan na Maria Kusip ay di kan kaya taat dan paglugluganan ko no sakayan ko ang helikoptera. Taat dan paglugluganan ko no sakayan ko permi na yagyagan. Taat damet ang talikod ako no ikatek ay naisabat-sabat. Taat dapat mangliklikod kanya. Madi, kasi magpaanak.
siniplat. Madi, magkuhan ako. Oo, pagpalikodan ako, Madi. Nasakit? Pasango mo na lang. Pasango na lang ba? Pasango na lang. Oo. Taat namang paspasango, no iyos. Madi talaga. Madi talaga tamabanta. Di mo na Ilocano eh. Madi talaga tamabanta ulo ko. One more time. Please welcome. Leia Dalsalan. Ana. Apelyido na. Ramsey. Taat na maglugluganan ko, no sakayan ko, ay nayagyagan ko. At dami din at panpandagan, nadadama ay naagpagpag. Taat damang panpandag kanyak, no pandagan nak ay agiryakan. Ansa ta boses na, aha, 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 Day boses na. Ket no dadanin makapanday langit. Ibuking kamot nga rudan, no pandagan nak permi nga ang saban. Oh, sige, magsumpat ka. Ibuking ka talaga. Ay, perme, ial-al ko, al-al nga al-al ko, lumansot na kinot ko. Tata paglugluganan ko, no sakayan ko, permi na walwal ko. Ay, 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 perme ama, lipit, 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 matintim ugan na daigeng. Tata paglugluganan ko, no sakayan ko ay ang kabalyuan. Ay na, nom, agmadiak meten, ay na, agtumok meten. Tano at madikabeten, ay na ang kagat at lubat. Tata paglugluganan, no sakaya ko ang helikoptera. Maulawa ko na dry ko na mga salita. Latoken ko, nadadamain nag-aglolipan. Tatamet pagbatukeng, no batukeng perme, awel mesa. Am-amloyan pa'y, Taat na panugluganak, tuluganak, permi aga plata. I know that malipatak pa'y di itinagan na. Ay, maulaw ka nun. Maulaw ako, Mildred. Manal ko at ni Marcelina. Ay, kasano? Kasi na lihatran niya. Kananigid wanita. Kasano? Kinuon nga palikod manager. Ay, apo. Kasano ka kinuon nga palikod? Manal ko.